Alam mo, this reminds me of the burnt toast theory. Kasi minsan, pag na-delay ka... Got picked up from school, UPD, and my grab started asking me socio-political question. PM sent po, the dumbest selling habit. Kumusta yung mga kanso na kapal si Paulo? At ngayon, maglalaro ng sulot o sukot. Sakto dahil ako ay may sakit. Bakit hindi pa natin palalain ang aking pakiramdam? So, bigyan mo na ako score dyan, sulot o sukot. Atin agad simulan. Esta secti. Okay lang yan, Tito Boy. Pinagdaanan mo din naman yan, di ba? Kailangan mo gawin to para sa show. Performative yan. Pero sukot yun. Alo? Hoy, bakit? Ako yun ah. Di ka na papasok to. O ano, pakialam mo. Sama ako. Yes! Let's go! Tara na! Ako na bahala, isang oras. Sulot, may mga pumasok na pala dyan. Ano, enjoy ba? Na-miss mo ba siya? Fly Edmund Aviation. So someone trying to use the recent air... man, ilang beses ba? Prince on Pad, ilang beses ba kita makikita dito? Una kila Jeloy. Let me show you. With you, the burnt toast theory, a woman missed her flight by 20 minutes. She was upset, frustrated, she thought she ruined her whole day. Pero ito ay sinira ang araw ng marami sa mga nagbasa nito. But later, that flight crashed. She was to... Hindi ko to mabasa. Ang dire-diretso. So, essentially, ibig sabihin naman ng burnt toast ay yung mga negative na pangyayari sa buhay mo o mga setbacks o shortcomings ay pwede mong tignan ng in a new light na mas positive na pwede mong pagkuhanan ng inspirasyon. Pero yun nga, kung ito ay i-prepare natin sa isang mas recent na tragedy na may mga tao talagang namatay, may mga pamilyang nawalan ng kanilang mga mahal sa buhay, tapos sasabayan mo ng isang Tumblr post na alam mo na may ilang beses mo na ito nakita sa Tumblr nung buhay pa siya at magmumukha lang siya insensitive sa mga taong yun. Ngayon, hindi ko sinasabi lahat ng kanyang mga post ay sukot, pero alam mo yun, bigyan naman natin ng control. Huwag natin hayaan na sarili natin post na tayo ng post para sa engagement. Ayun nga, marami mga tao ang nainis dito at dahil doon, change na rin niya yung mismong photo na kanyang ginamit. Kasi alam mong kinonect niya doon eh. Alam mong ito yung pinagsimulan ng kanyang masterpiece na top 10 Hall of Fame ng kanyang mga pinost online, magiging out of place lang at tacky or tone deaf yung kanyang pinost. Meron ako napanood dati na in-interview siya na bagong bagsak lang yung kanyang bahay. Tapos tinatanong siya, okay lang ba siya? To. Save your children from the rushing waters. Can you tell us how that was? 4 feet of water to go get them food on the first day. Yeah, that's a lot of shit. But y'all sit here, y'all trying to interview people during their worst times. Like, that's not the smartest thing to do. Like, people are really breaking down and y'all sitting here with cameras and microphones trying to ask us what the fuck is wrong with us. So I'm so sorry. I'm really trying to understand with the microphone still in my face. Me shivering cold when my kids wet. Pinalig pa niya yung mic ko. Oh, when my kids wet and you still... Uy, pwede na to eh. Tapat natin ulit yung mic sa kanya itong nagbe-breakdown na nanay. Nawala ng... Dito na titrigger yung dark humor ko, diba? Isa nga siyang coping mechanism. Hindi ako natatawa dahil sa nangyari sa'yo. Pero yun nga, ba't mo ito gagawin? So, siguro ganun din na pakiramdam, naramdaman ng mga taong nag-call out sa kanya doon sa kanya pinost. Now, there is a time and a place. Di ko naman sinasabing huwag ka mag-post tungkol doon at makita mo yung positive, the side ng mga bagay-bagay. Pero kayayari lang eh. Pwede ka naman mag-antay na ote ngayon. Sana naman, kung lagi itong nako-call out, kung lagi kang nasasabihan, sana matuto ka naman. Hindi naman to parang sobrang kriminal nung ginawa niya eh. Kailangan kitang i-publicly lynch. Hindi naman siya ganun eh. Matuto naman tayo at i-angulo naman natin yung mga post natin na mas maayos. Pwede pa naman yun. Marami naman siya mga pinopost na okay naman. Na meron ka naman matututunan. May mga taong magigets naman yung gusto yung parating. Pero worth ba yung ganung cost? Diba? Todo na pag-usapan natin tungkol sa consequentialism at sa deontology. Yung end ba nun? Nasa-satisfy ba niya kung paano mo siya ginawa? Diba? So, nasa sayo na yan. Philosophy yan. Iba-ibang perspective yan. Kaya rin maraming sumusupport din dun sa kanyang post na yun. Pero yun nga, dahil pinalitan na niya yung mismong photo, alam na rin niyang nagkamali siya dun. Like Jed Rivas, pauwi ka na, opo, ingat ka. Talaga, ayoko ma-aksidente at mag-trending no, namatay ka na naging ko. Kung meron magpupush sa akin na ingatan ang aking sarili, yun ay hindi maging post ni Prince of Pad, man. Ano ba yan? Bagong circle of hell. Sarad. Alam mo, this reminds me of the burnt toast theory. Kasi minsan, pag na-delay so yun nga, ito na yung parang AI slap ng pinagdaanan natin kanina. may reason talaga, no? So, the burnt toast theory, right? It's like, Anak ng tokwa. Handa pa siya bumawi. Sige. Okay, sulat. Told him my tito is a hero.
Oh, with a cape and all? Wow. Talaga? Tito mo to? Gano'ng kalayon, tito? What? So, lola mo si Saturnina. Yes, she's my great-great-grandmother. Dahil dyan, may responsible. Ay, ang hirap mag-post online eh. Pressure ako eh. Ayoko na maging Prince of Pad. Di ko siya kaya habulin. Dahil dyan, may responsibilidad kang ibago ang Pilipinas. Tapos ibang mga tao, no, yung mga ancestry nila, may kriminal, may tumakbo, may nagnakaw. Ako, lola ko si Lola Basyang naman. Pero ibang level naman to. Great-grandfather ko si Vice Ganda. Very sassy. Ano bang proof niyan? Ito, you know that this is inaccurate, right? We have original letters from Jose Rizal to Lola Saturnina. I am beyond amazed. Layo na narating ng airball mo. Ano, umabot na kayo mga Espanyol. Naniniwala talaga kayo dyan. Ito, kasalanan to na AI. Wala na kapani-paniwala kayo. Pero naglabas naman siya ng mga resibo. Okay, great-great-grand-uncle niya. Bakit? Sino ka ba? Kilala ka ba? Oo, kapatid ng lola, ng lolo, ng tita, ng tita, mama, ng pipo, ng kuya, ng ate, ng butso, ng inununo ko, si Jose Rizal. So, tito ko si Jose Rizal, ikaw, sino ka ba? Yung nagtanong sa'yo. Ano to, ito yung mga pangkwentuhan sa inuman eh. Wala ka sa lolo, ng lola, Okay, sulat. Marami rin nasulot yan si Rizal, men. Amen. Bawal ang taga bukas ng pinto. Pero bawal na ang taga eh. Kala sa tondo to. Namimiss ko sila. Doon ko lang naranasan maging importante. Hayaan mo na sila. Huwag lang nila ako tagain, okay? Buksan lang nila yung pinto. Sukot, finally unlimited ko. O sa mga papasok dyan, mag-ingat kayo ha. Lagi naman kayo magkakape. Huwag nyo lang sobrahan. Baka maging content kayo. Sulot. Nang hula ka lang pero sumakses ka pa. Laptop, 15 Subo mo, gawin mong lollipop. Wala kang laptop, subo mo, gawin mo lollipop. Kahit siya nagulat eh, diba? Yan sabi sa'yo, parang ano lang yan, yung airball theory, diba? Kung napanood dati kanina. Subukan mo lang, gawin mo lang ng gawin. Hindi mo lang alam, sumakses ka na pala. Ganun. Yan na ba si Rizal? Ah, Rizalito later connects. Ginawa kundi magtaksil sa ating bayan. Ay! parang hindi na to script ah. Parang matagal mo na to iniipon, men. Ang sakit naman yan. Consuma to mouch. Behind the scenes. Yan na ba si Rizal? Wala kang ibang ginawa kundi magtaksil sa ating bayan. Bakit siya? Walang pa. May buwelos. Hindi mo lang sa harap muna ng piski tapos kakapinalo. Hindi kita kailangan mapahiya. Kailangan kita masaktan. Tanungin natin si Mama Leandra kung totoo nga ang mga kaganapang ito. Paki-fact check. Baka AI lang ang lahat. Pagod na ako. Sulot. Seated... Seated chess priest. And on the 7th set, he rested. Uy, piyak na, hindi ko na kaya, man. Pagod na ako. You rip me up. Ito yung mga gains, man. Holy gains. Ah, my God. Pero papasalamat ako sa mga nakapansin sa ating gains. Nakakapagod yan. Magastos siya. Kailangan mo disiplina. Dapat kada linggo din. Chine-check nyo din ang inyong health, diba? Para hindi lang spiritual. May physical ka na nga. Meron ka pang emotional health kasi nadaanan mo sa feed mo yung latest na deep musings ni Prince Umpad, diba? Kompleto na iyong pagkatao. Congrats sa'yo. Chess be with you. So kung pag-abot sa akin ng communion, meron ako protein shake sa kabila. Sunod. Okay, sunod. Brigada Eskwela, Berada sa Eskwela. Ito ba ang batuta theory? Guard gave you. Nako, kaya pala di po papasok si teacher. Hinulughog ang kanyang eskwelahan. First day of classes at first day of the month mo. Ako, mag-ingat-ingat kayo dyan, mga papasok. Sulot. Nasulot din si ma'am. Got picked up from school and UPD and my grab started asking me socio-political questions. Yes, po. So, if you insist what is the norm, what does that mean? Okay, what is the norm? If you insist that something is a norm, you lock yourself in echo chambers, resisting discourses that other people would probably want you to understand too. Okay. Uuwi na lang ako, mayroon pang second na class, ano ba naman yan. Pero at least ready siya. Okay, pang-practice siya. Kasi ito nga, walang grade, diba? Sumasagot siya. Paano po pag may grade siya? Di mas ready ka na. Would you enforce what you would think about yourself? If I would enforce what I think about myself, yes, it's a right. It's a but right, it becomes a problem when you start Pag pinipilit mo na. imposing it on others. Well, because the individual also Parang has na-miss the ba right niya na not magturo? to accept Wala ko. what you want them to do or what they want to think. Tama. So, you also must be able to respect that right so that there would be equal rights which is prevalent on Okay. both sides.
Okay, nagigets ko yung gusto sabihin nung Grab. Pero yun nga respect. Itong word niya, respect. Respeto ba yung opinion mo? May mga tao bang masasaktan? May mga tao bang makakalimutan? O kung yan, kung isipin natin batas yan, meron bang mas fini-favor ang isang marginalized part ng society compared sa isa pa? Doon na hindi magiging parang respect my opinion. May mga opinion talagang dapat dinuduraan, may mga opinion talagang dapat iniihian, at dapat sinisipa lang sa gilid ng kalsada. Mga wala sila kwenta opinion, wala siya madadagdag. Pero sabihin natin, merong opinion na merong merit, na meron naman laman, na pwede mo pa tong mahimay dahil nakikipag-usap kasi ibang tao na sabihin natin taliwas doon sa opinion mo, doon mo mapapaganda yung opinion mo. Pero kasi meron kang mga opinion na simula pa lang tae na. Kahit sinisi ko yung tae yan, hindi yan kikintab, hindi yan magiging diamante kahit anong gawin mo. Lalo na yung amoy ng kamay mo. So, yun yung I think gustong maturo doon nung Grab driver. At sabi doon sa comments, baka daw professor to na gusto lang ng side quest. I am the Grab driver. Anong oras ka bumabiyahe para maiwasan kita? Hindi lahat ready dito. Baka hindi napindot ni ate yung I don't want to talk. Di ba may parang tahimik lang. Okay lang. Yung mga panahon na masarap tayo pag-yap-yapan is sa ibang mga di mo kakilala. Lalo na kung bored ka naman. Ito, bagong kape lang siya bago gusto nyo mag-yap. Kaya okay lang naman yan. Matututo ka din para hindi ka mapahiya online. Sulot, may pahabol na grade si ate. Prito kung anong ganisa yung binili natin. Ang sarap. Oh my God, hindi yan tali. Tumama siya. Kadire. Wala yan eh. Sana tinanggal mo na. Bad trip talaga. Is this the Ratatouille theory? The Ratatouille. Too many cooks ruin a longganisa. Let me tell you this Ratatouille. Ayun na, meron na akong blog post. Surad. Hindi to burnt toast. Burnt talaga. Burnt theory. Ay, sakit mo magsalita ha. Oh, pangit. Hinahype lang din yung sarili. Alam ko pangit ako. Pangit. Okay nang pangit, wag lang pangit ang ugali. Mahirap Hey! Kaya walang kumukuha sa'yo, hayop. Sulat. Nothing beats a Jet2 holiday. Men, hayaan mo na siya. You can save £50 Sino nag-video sa kanya? That's Hayaan mo na. Kaya dami-dami na nga tao insecure eh. Okay lang, minsan may marami naman mga taong bilib na bilib sa sarili nila. Kailangan mo silang itulak ng onti pababa para tumapak-tapak naman sila ng lupa. Masyado na sila nasa taas. Pero ito, baka kisimula pa lang naman siyang pahalit sarili niya. Sukot! Sorry, ang basa ko may Bisaya. May biyaya kasi mga comment nyo eh. May Starbucks theory. Galing po doon. Naku, mag-iingat ka sa mga kinakain mo ha. Paano kung ako kumain nyo? Di may ubo ka na rin. Meron ka rin sipon. Lagdat ka na din ha. Alam ko, hindi dapat tayo magsayang ng ating mga burnt toast. Pero ingatan mo pa rin kung ano yung ilalagay mo sa bibig mo. Sunod, anong balak mo sa buhay? Balak ko ng isole. Man, this is deep. This is so deep. Do not let Prince of Pads read this. Solot. Ginawa ito ng tunay na salarin para lituhin tayo. Pinalabas niya sa gagalaw at sumunog sa katawan ni Kamita. Kaya palulog ko yan rin patay yung daga kanina. Ko pala umiikot dito. Pinalabas niyang pinaril ni Kamita. Ano siya, handa siya. Hindi nga siya tumatakbo. Baka gutom na talaga. Pakainin mo kasi. Sukot. Walang pulutan. Tenga pa man din yun sa harap noon, men. Leron sinta, puno ng pag-asa, dala-dalay puso. Landian lang pala. Dating sa dulo. Ako. Iiwan Buwansita nga. Ay. Tapos kapalaran. Humanap ng iba. Ito ba yung taxi cab theory? All the theory. Mga scientists na pagod na gawa ng theory tapos gagamitin lang online. Sulot, amen. Like a rainbow. There's no way the Philippines has a municipality of Sigma. Where is Sigma, bro? Oh, there's. I did not know Sigma. Pwede kasi i-edit yan. Ano ba? Sukot, nagtitipan nyo na naman ng ibang lahi. Gusto ko yan. Ay, com shop pala. Kala ko loob ng bahay. Maano ulam? Wala pa din. Gutom na ako. Puro ka server. Puro kasali ng party. Hindi wala na tayong ulam, Pinapanood nila. Parang check sila lang CCTV. Time na yung PC pa. Magluluto pa ng almusal yan. Gutom na yung mga nag-e-MN yung mga anak. Sige, ito wala. Taga-Reddit, no? Sulat.
Saan yung BMW? Ibang BMW meron. Let's go, girls. Ano pala yan? Bike my wheels! Munti ka na, okay lang yan. Importante naman, meron kang sinisimulan. Malay mo, maging yun na talaga ang kotse niya. Pero hindi ko naman yata ikamamatay kung mauna akong tumalon. Isoli mo na yung buhay mo, sabi ko sa'yo eh. Meron pa naman siya sa buntot, di ba? Pwede niyo muna itapon yung buntot. Yun yung mga responsibilidad niya sa buhay. Sulot. Yes. Bayanihan. Dati yung mga pasan-pasan mo lang sa buhay mo, dala-dala mo. Ngayon pati iba. Pati sa mga tito mo, nakalali ko magbayad, sa mga magulang mo. Pasan-pasan mo din. Ayan, gusto ko sa kultura ng Pilipino. Tapos na meron niyang pansit, meron niyang mga pulutan, puto, okay lang yan. Lahat kayo mabibigyan ng isang shot. Ako yan, ako yung taga-mando. Okay na yan, tama na. May bato, may bato. Parang may isang ano dyan eh, nadulas. Hop, yamari, pap. Aray ko, aray. Hara ka dyan naman. Huwag niyo akong kilitiin, may sumundot sa puwet ko, ibabagsak ko sa'yo itong bahay na to. Sulot? Nasulot literal yung bahay. Yeah, boy! This is your moment, man! Proud na proud ako sa'yo. Right place, right time, wrong person. Sulot! Mabili yelo, laroshi ka din. What is this city? Baka malangaw o malamok, no? Parang bahay. Nasaan si Bantay? Nasaan si aso mo dyan? Lagyan mo din. Sulot. Sulot. Nandito pala yung Bantay. Ginagawa mo dyan. On the way maging pulutan ng mga nagbayanihan. Maraming salamat. Parang nakatali lang ata sa harap dyan. Okay. Wala naman siyang paraan kapitan ng gano'n. Okay? Pulot. Yan sulot. Pulutan yan. PM Send po. The dumbest selling habit. Bakit? Hindi mo masabi kung yung isa mo kausap, pag tinignan ko yung profile, mukhang mas may kaya to, parang mas pwede siyang magbayad na mas mataas dito sa card na nabili ko, di ba? Ito, shoutout naman sa Toy Coach na nagbenta sa akin, maraming salamat. Kompleto na natin, madadagdagan pa ang ating mga koleksyon. Kasi sabi niya dito na, why the hell can't you just put the price in the post? Is it illegal? Will the police show up in a 35K out loud? It's a sale, not a top secret operation. Very Filipino siya, parang yung bayanihan kanina. Ina-accept lang natin kasi wala eh. Ito na yung lahat na ginagawa eh. Paiba-iba lang talaga siya. Tsaka alam mo yun, parang kasi para siyang pang bait na pag nahuli mo na siya, nakausap ko na to eh. Invested na ako dito sa taon to eh. Nakausap ko na siya, nag-date na kami, nakilala ko na siya, alam ko na horoscope niya. Hindi kami in sync sa aming mga buwan, sa aming mga moons, sa aming kulay. So, baka mas mapataas ko pa. Baka mas mapa-oo ko pa siya. Gusto ko ito, you're not just selling, you're actively promoting online stupidity. Gusto ko yan. Pag pinakalat mo ang online stupidity, mas marami magpo-post online. Mas marami mag-post online, mas maraming engagement. Yan ang gusto ko. Sukot! Nandun tayo tapos sa ating Sukot kaya. Maraming salamat sa mga nanonood. Kung may narinig kayo humihiling, pasensya na. Dahil pagod na lahat dito sa Pilipinas. Sino ba nanalo ngayon? Sulot, Sukot, o si Prince of Pan? Ako na naman paalam. Shoo!